Ay, mabubuang, mga kabuang. O, mga katropa. Ano sa tingalan lang? Mga Kamini. Mga kamini. Mga kamini. Mga Ito na kawakwak o mga kaonglo. Magbablog naman tayo. Gagawa tayo ng panghuli ng Isda. tilapia. Ah. Pugot. Madali ito kasi ito, ano. Malaking salawaki. Ating gagawin. Malaking salawaki ito. Lalagyan natin to ng pain tapos magkaroon to ng unod. Laman. Laman Magkalaman yan ng isda. Magkalaman ito ng isda. Subaybayan lang ito, matapos na itong magawa. Subay-subayan lang ko na. Subaybayan ang kasunod na kabanata. Kung naparan Mga dalawang ikot-ikot na lang to. Dalawang ikot? Isang ikot na lang. Mga ikot-ikot na lang to. Isa, dalawa, ikot, tapos na. Kung saan na ikot-ikot ya. Sige, tingnan natin yan kung anong makukuha ikot-ikot? ha. Tingnan na ito ni huli-huli ano eh. Huli yung pugot niyan. Ito, mga puwan. Ano to sa itong isuiran na eh. Patay. Oy, sa amuang mo na lagi. Ay, naingon mo gusto po nga. Puwan. Pwede mo na ikuha lang, suwiran. Pwede ka na. Huwag lang di-post ka na. Daga makasubay ba? Daga makabuhat. Daga makaton ba? Kahit nabuslot ng kamot na mo sa paghimuhimo ba? Ako. Na ano na yung kamay yung nalutuhan eh. Simple na yun. Salawaking malaki. Ginagawa ito na... Kung paano gagawin ang salawaking malaki? Ilagay ang isda dyan, ipasok sa loob, pagkatapos palabasin. Gawa ito sa wire na madaling mataya. Pag nataya na yan, maputo na yan sa isda. Kasi wala tayong budget pang pambili ng screen, plastic screen kasi mahal-mahal. Mahal pang mura. Mahal pang mura na mahal. Tinil lang sa tatay yung mga pre. Gayahin nyo lang kasi medyo mahirap pagkalisod. Mahirap Tagalog namin. Nahirapan kami sa kalisod. Hirapan sa kalisod ni pre. Tingnan natin kung makakuha ba ito ng isda. Baka sakali Kalabaw. kung ilalagay namin ito sa sa dagat kung may papasok ba na isda. Meron kaming ginagawa ng mga maliliit din gamit yung plastic Sana ayun na nga.